guys, magandang araw sa inyo lahat at welcome back ulit sa aking YouTube channel. Ngayong araw guys, so meron tayong isang kliyente. So si client guys is magpapagawa ng outlet or extension outlet para dun sa kanilang gagamitin na mga magtatrabaho sa isang araw. Ngayon guys, gagawa tayo ng extension ng outlet para masupply ng kuryente doon sa kabilang area. Ngayon guys, gagawin natin is gagawa tayo ng extension. Kanina bumili na kami ng materials, so nagpabili na ako. Ito yung PVC natin. So dalawa yan, 1/2. Ngayon ang gagawin natin, dito natin itatap sa circuit breaker natin ito. Ayan, ito yung ating circuit breaker. So ayan, dito tayo guys kukuha ng supply kasi itong circuit breaker na to is temporary, ginawa dati ng isang electrician kasi dito nga daw kukuha ng supply para daw sa mga magtatrabaho. Dito ako magtatap mamaya. And then, ayan, pataas. Yung supply natin guys is papunta rito sa kabilang area. So medyo malayo guys yung ating kukuha ng supply. So kailangan natin ng mahabang wire. Ayan. Dito ko ilalagay guys yung ating circuit breaker na isa. Ayan, sa ginawa ni Kuyang poste. Ayan, ito. Isusukatin muna namin yung linya papunta sa kabilang poste. Pagtatapan namin. So ito, lalatag ko muna yung linya. Papunta rin sa kabilang poste. Ayan. Kailangan yung ating linya is walang patid para hindi tayo magka-problema. Ayan. Mahaba pa pare? Sige, dire-diretso siya rito sa ating kabilang poste. So siguro guys, tama na ito kahaba. So okay na to. Mga ganyan. And then balik na tayo ron sa pinakamismong area gagawa natin. Medyo maputik dito, so ingat muna tayo, baka tayo madulas Ngayon okay na. Gagawin natin yung ating PVC ito, yung 1/2 is ikakasang ko rito para dito isuot yung ating wire para maganda siyang tingnan. Nasukatan ko na yung ating sukat ng PVC. Yung sukat kanina nakuha ko is 240 ang haba. Simula sa taas, so 240. Ito, ganitong haba niya, 240. Yan. Ngayon, i-bend natin siya dyan. So, kailangan maganda yung pagka-bend natin. Yan. So, ganyan lang siya guys. Yan. So, hindi lang nga rin siya ayan. Medyo mainit, kailangan tayo, mabilis yung kamay natin para hindi tayo mapasok. So yan, kapag umaayon yung ating PVC, tsaka natin siya. Toy, kuha mo nga tubig, Toy. So ganyan lang siya guys, huwag natin pe-percent. Dapat yung ating pagkabend dito is quality. Ibig sabihin ay dito, hindi siya yupi. Sakto lang siya yung pagka-UP niya. So ganyan lang natin siya. Ayan. So okay lang siya. And then basahin natin ng tubig yung ating PVC para mabilis siyang tumigas. Ayan. Tubig na lang, wala kang basahan Ganun din yan. Okay na yan. Ito kataas yung ating PVC. Medyo tinaasan ko ng konti para hindi maglaylay. Ngayon, dito sa ating circuit breaker. So dito natin siya itatap yung ating linya. Ngayon, tatanggalin ko muna yung cover ng ating circuit breaker. Ayan, tanggalin ko muna siya. Ngayon, lalagyan ko siya ng male adapter. Ito. Dito siya papasak dyan. Male adapter, tsaka nagpabili rin ako ng elbow. So ito yung elbow natin. Ayan. Para dito sa bend ng ating PVC. And then dito, siya, mga ganito lang haba. Ayan. So ganyan lang, so naputulan na natin. Lagyan natin siya ulit ng elbow. So, ngayon puputulan ko muna ito. Ayan, so ganyan. So sa pagputol guys, dapat katamtaman lang ang ano natin putol. So ganyan lang siya kahaba. So pitin ko lang muna. So ayan. So test lang natin. So okay na siya. Ayan, ganyan yung tsura niya. Ayan. Okay na siya. Pagkasuksok natin dito, ayan. Dito, ayan. Okay na siya. Lalagyan ulit natin siya ng isa pang tubo to PVC para magpitted na yung ating linya. Ayan, susukatan ko muna siya ng PVC. So, ganito lang kahaba. Okay. So putol tayo ulit ng PVC.
Mga ganyan. So okay na siya. And then pasok natin dito sa ating PVC, sa ating elbow. Ngayon pag pasok ulit natin ito rito. So ganyan lang tsura niya. So simple lang siya guys. So ayan. Saktong-sakto lang. Sakto lang guys yung ating linya. So okay na siya. Ngayon, ang gagawin natin is susuksukan na natin ng wire para hindi na magalaw yung ating linya. And then lalagyan na siya ng niltex para hindi pasukin ng tubig. So ganun lang yung idea natin pagdating dito. Naisuot na natin sa ating tubo. So ganito yung maging itsura niya. And then ang ginawa ko kanina is nilagyan ko siya ng tie lock. Ito, ayan, tie lock. Tie lock hanggang doon sa itaas para hindi siya gumalaw. Kasi mahirap pag gumagalaw yung ating linya eh. Yan, para hindi siya lumaylay mamaya. Ngayon, ito yung ating linya. Mamaya ko na itatap itong ating wire kasi lilinyahan pa natin papunta ron sa kabilang poste. Dito na tayo sa kabilang poste. So ito yung poste natin na isa. Ito yung temporary lang yan, temporary lang yan. So ito yung ating wire. Ngayon, ikakasa ko na muna yung ating circuit breaker dito. Dito sa poste na to guys, so mag-install tayo ng isang circuit breaker dito na isa. Para dito sa ating dalawang outlet. So, na-install ko na yung ating circuit breaker na siya. Ayan. Install na natin siya. And then nag-install na ako ng dalawang outlet dito. So ayan, tinapon na yung terminal natin. Ayan. Yung ating puti, yung ating neutral dito sa isang terminal. Yung ating live wire dito sa kabilang terminal, yung ating itim. So, same lang din dito ng isa pang outlet. So common na lang yung pag-install ng ating outlet. Ngayon, ang gagawin natin is install ko na muna itong wire dito sa ating circuit breaker. And then bakit natin to. So gamit lang tayo ng pliers tsaka thread cutter para mabak yan. So ganyan lang pagbak yan. So ayan. So ayan. So simpleng-simple lang siya guys. And then tanggalin natin yung balat muna. Ay no, sikatin na. Ayan. Ida 1,000. So ayan, tanggalin lang natin siya. Ayan, simpleng-simple lang. Simple lang yung pag-install ng ating outlet dito sa ating circuit breaker. So ayan. So ganyan lang siya kahaba. And then luwagan natin yung screw dito. And then impitan na natin siya. Ating terminal. So ayan. So ganun lang guys. Kasama yung dalawang itim dito. Ito yung ating live wire. And then yung ating neutral, ito naman sa kabilang side. So ganyan lang guys yung ating pag-install ng ating outlet dito sa ating circuit breaker. Yung dalawang ito yung ating live wire. So dito sa ating sa kaliwa sa ating load side. And then ito yung ating outlet, yung beans outlet. So ayan, ngayon tatakloban ko na muna siya. And then ang last natin gagawin, yung ating PVC naman ang install natin para dito sa ating linya. Is in-install ko na yung ating PVC pipe sa taas. Ayan siya, ganyan tsura niya guys. So inano lang siya to, binand-kulit siya katulad ng ginawa natin sa unang poste. And then sinuotan ko ng wire, nilagyan ko ng clamp and pinababa ko rito sa ating circuit breaker. Ngayon, itong wire na itong dalawa is itatap na natin dito sa ating terminal para masuplayan itong ating convenience outlet. Ngayon, itatap ko na muna siya dito sa ating terminal. So guys, ay naitap na natin yung ating linya rito sa ating terminal. So ayan, tsaka dito. So okay na siya. Ngayon, lalagyan natin siya ng cover. So, ito yung cover niya. Ayan. And then lalagyan ko na siya ng C-clamp pababa para hindi gumalaw yung ating PVC. Okay na yung ating ginawa. Naikasa natin convenience outlet na dalawa rito sa ating circuit breaker. Ito yung ikalawa, ito yung una. Nilagyan ko na rin siya ng C-clamp. So tinadtad ko na ng C-clamp yan para wala nang kibuyan. Ayan. Ito yung circuit breaker natin guys. Ito ay temporary lang. Kailangan lang ng supply rito kasi may magpapagawa rito ng bahay. Ayan, dumaan siya dyan. Ayan, ito yung ating mismong linya. Papunta ito guys sa kabilang linya. So, ayan. Pinasabit ko siya dito guys sa mangga para di maglaylay yung ating wire. Ayan. So ito na siya guys, yung mismong linya natin. Ayan. And then bumaba na siya rito sa ating circuit breaker. Ayan, ito yung ating circuit breaker. Buksan natin. So ito na siya guys. Ito yung ating circuit breaker. Ngayon, ang gagawin natin is itatap na natin dito sa ating circuit breaker yung ating linya para masuplayan na ng kuryente yung kabilang natin poste. So itatap ko na muna siya. So,
Okay na, so naitap ko na yung ating linya para sa kabilang circuit breaker, sa kabilang poste. Ito yung ating live wire, yung ating blue, kasi andito yung load side natin sa kabila. And then yung ating neutral, so andito sa kaliwa. So baliktad yung pagkakabit ng dating electrician dito. Ngayon is lalagyan ko na siya ng cover. So ngayon is may cover na yung ating circuit breaker. Tataas ko na, then i-check natin yung linya sa kabilang circuit breaker. Tataas ko na siya. Isa itataas ko ng ating circuit breaker. Test na natin. So ayan, tinaas ko na. Ngayon, i-check natin yung mga convenience outlet. I-check natin yung kanyang. Ito yung ating multitester. So orange lang sa 250. Para makuha na yung actual na reading ng ating supply. Ngayon, papasok ko na yung aking test probe dito sa ating convenience outlet. So ayan, pasok ko na. So ayan, pumapalo na siya. 240. Okay, actual na reading. So ayan, isa pa. Pasok ulit. So ayan siya. 240 siya guys. And then yung isa namang convenience outlet, itong came, so pasok ulit yung ating test probe. So ayan, so may supply na siya parehas. Ganoon lang guys kasimple yung ating ginawa ngayong araw. Naglagay lang tayo rito ng abang para sa ating outlet. So nag-abang ako ito ng circuit breaker para hindi na pupunta doon sa kabila yung manggagawa pagbubuhayin nila yung ating circuit breaker. So hanggang dito na lang guys, sana may naintindihan kayo. Sa mga di pa sa akin nagsusubscribe, subscribe na kayo and click the notification bell para laging updated sa akin bagong video. So sa mga gusto magpa-shoutout, ang gawin nyo lang, comment nyo lang yung pangalan nyo and address. Maraming salamat sa inyo guys and see you in my next vlog. Thank you. Ngayon guys, pauwi na tayo. Galakad ako ngayon kasi walang tricycle na dumadaan. Bihira yung tricycle dito sa lugar na to. Yung pinuntahan ko, yung pinagawa natin is linang na linang, then tuntok na siya part. So malayo to. Ito lang siguro ako mag-aabang ng tricycle sa part na unahan. Ayun is maglalakad muna tayo, so enjoy muna natin yung maglalakad natin. Yung dinadaanan ko medyo malayo talaga to. Bunto kasi ito guys, so ayan yung kalikasan. So, the beautiful nature of Quezon Province. Ayan, puro green talaga.